Nag-iisip ka pa rin ba ng lulutuin para mamaya? Meron akong i-share na siguradong magugustuhan ng buong pamilya. Welcome sa Panlasang Pinoy. Magluto naman tayo ng oven barbecued spare ribs at ng fried chicken potato salad. Sobrang sarap nito at siguradong mapaparami ka ng kain. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating mga recipes. Ito yung para sa ating oven barbecued spare ribs. At ito naman yung mga ingredients ng fried chicken potato salad. Kung handa na kayo, tara, umpisa na natin to. Yung oven barbecued spare ribs muna yung unahin natin, ha? Pinagsasama ko lang muna lahat ng mga rub ingredients sa isang bowl. Nandiyan yung ground black pepper, asin, brown sugar, at ng paprika. Hinahalo ko lang na mabuti yan. At pagkatapos niyan ay pwede na natin itong i-rub dito sa ating baby back ribs. Pero bago ang lahat, eto, may ituturo lang ako sa inyo. Napansin nyo itong isang rib sa taas, diba? Wala na yung membrane na tanggal na. Itong pangalawa naman na nasa ilalim, may membrane pa, diba? Yung kulay puti. Importante na matanggal natin yan para mas mag-penetrate yung rub. Kaya naman sinusungkit ko lang ng maliit na kutsilyo yan, tapos kumukuha ko ng paper towel. Mas madali kasing hilahin ito kapag may paper towel dahil madulas ito kapag wala. At pagkatapos nga niyan ay dinidistribute ko lang yung ating mga rub ingredients dito. Pagka-spread ng rub, edi i-rub na natin. Gagawin natin tong step na to dun din sa kabilang side. And pag na-rub na natin lahat, okay na to. Kukuha lang ako ng isang roasting pan. Yung may lid yung kailangan natin, ha. Naglagay na ako dyan ng aluminum foil at maglalagay lang ako ng cooking oil spray. Kung wala kayong cooking oil spray, pwede kayong mag-brush lang dito ng cooking oil. At i-arrange natin yung ating mga baby back ribs sa ibabaw. O nga pala, na-preheat ko na yung oven dito, 230 degrees Fahrenheit. Ngayon naman, pinaghahalo ko lang yung mga sauce ingredients. Meron niyang barbecue sauce, Worcestershire sauce, at ng Knorr liquid seasoning. Pinagsasama-sama ko lang lahat ng mga sangkap na yan sa isang bowl. Naglalagay din ako dito ng garlic powder, ng liquid smoke. Optional ingredient lang to, kasi nga yung oven natin, di ba? Yung magbibigay ng lasa na parang inihaw. At meron din tayong apple juice dyan. Pagkalagay ng mga ingredient ng sauce, hinahalo ko lang na mabuti yan. Ready na to. Binubuhos ko lang tong sauce sa ibabaw nitong ating baby back ribs. Guys, siguraduhin nyo na na-distribute itong mabuti, At once na malagay na nga natin yung sauce sa ibabaw, tinatakpan ko lang itong ating roaster, itong ating roasting pan. At ilalagay ko na sa loob ng oven para maumpisa na nating i-roast. 1.5 hours yan. Habang nag-aantay, i-prepare na natin yung mga sangkap sa paggawa ng fried chicken potato salad. Babalatan ko lang muna dito yung carrots, pati na rin yung mga patatas. At after nating mabalatan, lulutuin na natin ito. Papakuluan lang natin hanggang sa lumambot. Pero bago lutuin, syempre, kailangan muna nating hiwain. Actually guys, yung paghiwa, optional lang yan. Ang totoo niyan, pwede nyo namang pakuluan kagad yung patatas at yung carrots kahit hindi nyo nahiwain. Yun nga lang, medyo matatagalan yung pagpapakulo. Kaya naman kung napansin niyo, hiniwa ko lang siya nang hindi naman kaliitan, yung sakto lang. Pag hiniwa ko kasi ito ng mas maliit, may tendency na baka madurog kagad ito habang pinapakuluan. Naglagay na ako ng tubig sa isang cooking pot at inumpisa ko na ang pakuluan yan. Inasinan ko lang, nakakatulong kasi itong asin para magbigay ng extra flavor. At nilagay ko na yung patatas pati yung carrot. Pinapakuluan ko lang yan ng mga 8 to 10 minutes o hanggang sa maging malambot na itong mga gulay na to. So pakicheck na lang Ang isa sa ginagawa ko dito ay kinukuha ko mismo yung gulay. At kumukuha rin ako ng toothpick. Yun yung tinatawag natin na toothpick test sa pagpapalambot. O diba? Parang nagbe-bake lang tayo. So after 10 minutes, kukunin ko lang yung gulay, tapos tutusukin ko lang ng toothpick. Kung sa tingin kong matigas pa yung gitna, itutuloy ko pa yung pagluto dito. And once na masigurado na natin na malambot na nga yung mga gulay guys, okay na to. Ipapa-cool down lang natin.
Dinidrain ko lang muna yung tubig. At hinihiwa ko na to once na mag-cool down na. Nasa sa inyo kung gaano kalaki yung hiwa na gagawin ha. At once na mahiwa na, nilalagay ko na tong patatas at carrots sa isang container. Dito natin paghahalu-haluin lahat ng mga ingredients para dito sa ating fried chicken potato salad. Gawin naman natin yung salad dressing. Pinagsasama ko lang muna yung mga ingredients sa isang bowl. Simple lang itong ating salad dressing pero okay na okay yung lasa. Nilalagay ko na dyan yung ating Lady's Choice mayonnaise. Pati na rin yung sweet pickle relish. Onion powder. At pagkatapos ay inaasinan ko lang yan. At naglalagay din ako ng ground black pepper. Ganyan lang kasimple. At pagkatapos niyan ay hinahalo ko lang itong mabuti. At tinutos ko na dun sa carrot and potato natin. Bahagya lang muna yung pag-toss ko dito dahil may mga ingredients pa tayong ilalagay. Itong ating recipe ay gumagamit ng dahon ng sibuyas o yung tinatawag natin na green onions. Ginagamit ko lang dito yung top na part. Yung matigas na part guys, tinatabi ko yan para magamit natin sa ibang lutuin. Pwede kasing igisa yun eh. At pagdating naman dito sa top na part, chino-chop ko lang yan. At hinahalo ko na dito sa ating mixture. Konting toss lang muna. And nadiscover ko rin na mas masarap itong ating fried chicken potato salad kapag lalagyan natin ito ng pineapple. Ang gamit ko dito ay yung delata na pineapple chunks. Hinahalo ko lang yan dito sa ating mixture at naglalagay ako ng konting pineapple juice. Yung pineapple juice yung kasama na sa lata. Basta nagiging malasa yan. At hinahalo ko nga ito ng dahan-dahan lang. At pagkatapos yan guys, yung chicken naman. Pwede kayong magluto ng sarili ninyong fried chicken or pwede kayong bumili ng fried chicken. Mas okay kapag fried chicken tenders para hindi na kayo naghihimay. Ida-dice na lang natin ito. At once na ma-dice na, isama lang natin dito sa ating salad mixture. Konting halo lang yung kailangan natin dito. At once na mahalo, naglalagay lang ako ng extra pa na green onion sa taas kung meron pa natira. Ready na tong ating fried chicken potato salad. Chinichill ko lang muna ito sa refrigerator. Minimum of 1 hour. Mas matagal syempre, mas okay, di ba? Balikan na natin yung ating oven barbecued spare ribs. Nakikita nyo naman, di ba? Lutong-luto na yan at sobrang lambot na. O nga pala, kanina di ba naka 230 degrees Fahrenheit tayo? Ni-roast natin yan ng 1.5 hours. At pagkatapos nun, in-adjust ko yung temp to 270 degrees Fahrenheit naman. At itinuloy ko ang pag-roast na nakakover pa rin ito ng another 1.5 hours. Kaya naman napakalambot na nito. Alam ko medyo matagal yung pag-roast natin pero sulit na sulit yan kapag matikman ninyo. Kumuha din ako ng saucepan, nilipat ko dun yung natirang sauce. Papalaputin pa kasi natin yan. Papakuluan ko lang yan hanggang sa mag-reduce yung sauce at lumapot. Ito yung consistency na gusto ko. Ready na to. Itatop lang natin ito dito sa ating spare ribs. At isa-spread ko lang ito. Nasa sa inyo kung gaano karaming sauce ang gusto nyong ilagay At mas maganda rin kung kumuha kayo ng brush para mas spread ito evenly. O yan. Ready na tong ating oven barbecued spare ribs. I-serve na natin ito kasama nung pinalamig natin na fried chicken potato salad. Wow! Perfect combination, di ba? Madalas namin itong gawin ng pamilya over the weekend. Pero kung may extra time kayo, pwede nyo rin itong gawin on regular days. And even on special occasions. Sana subukan nyo itong ating recipe And let me know kung gaano nyo ito nagustuhan. Ito na ang ating oven barbecued spare ribs at fried chicken potato salad. Tara na!
Kain na tayo!